back to the streets. Habang nagpag-light, naka-check on the mic, naka-sando, naka-jacket pants, naka-airnet. Ito mapaligid na natulog plastic. Diesel magkani, mga iyong pagato. Pag-asawa na ayaw, nautok na labaw. Dali na masulaw, sa piginga bulaw. One, pigian sila, dili mabuak. Mga hilig ba ang mitabis sa mga batak. Nangaraan sa Excel na wala kapoy pa nga. May puntos mga tira, pupunta gulong pa nga. Iyaray pa, sikat sa ilang mga tama. Baguhan ako sa tulak, pero panis sa bitos kanila. Busak ko ni ipasika, di po kini pagdulot. Pahibilang isang ngit-ngit, marama, pirmi na kabit, tira na bit-bit. Nasa ko rin, pundo kaniit, mga tirador, nasa ako ang kilid. Pinagdirog basta-basta, pangos ka, uwak pa muna ka ilang. Pero kawak ay salera. May alam-alam, may nagkayang pagkatuka. May nakatahat, may punang na seminar. Oo, bagwan, pero buwang putuka. Di nakali kay ikaw. Dit. How busy are you karong adlaw? Kahit sa Yaman, bati. Hasol. Kailan ka branch mo gibisita karon? Sakto lang. Sakto lang. Pero ang ending sa mga adlaw diri ka. Oh, dili everyday. Nazareth yun. Kwan lang. Yan yun. Buhay kwan. Ganahan kayo ko sa imong setup, working closely together with the youth by lahi nga movement by Oh, actually sila yaga ni. Amigo na ko na rapper, mga dancer. mga Mactown Oh, so ano sila, new age good na kan. lagi. Unsay feeling ba nga mara ang naga po legacy ba? Corridor group. Yes, Ba, salamat. music scene. Thank you. Lingaw siya na kay sa kung saan na kuan sa Kadugay na yung suporta. Ba. Eventually, kuhanin naman every Sunday or every other Sunday. Oh. Na hip-hop na lakaw sila. Pwede mong invite. Parang 23 yun. Nai-tattoo na mo dire. Tattoo patiki. competition. Oh, patiki. Nice. So, Volkswagen o mga big bikes. There you go. Matiki Animo sa 23 of April. Sa to PMA. Oh, BMA. Kalimot ka. Positive mental attitude. Yes sir. That's from Buddhist himself. Unique Foods. Now Nazareth. Yeah, Nazareth. Let's go. Nazareth. Thank you. Drip, man. Look at that drip, bro. Look at that drip, man. Show us that drip, bro. Nice. Say for one time. Raymond! Shout out! Yawa Gang! Look at that drip. Look at the drip! Look at that drip, man. Yeah. Shout out to the filmer! That's what's up. That's what's up. Let's go! Let's go. Wala, trace ka ron!